tungkol ba? Ginabot ka? Unsa may na ah? Sige, bye. Naada rin sa adubuhan ni Kinyahan. Ginabot ko yan. Ito si pangulas niya. Oh. Ginabot. Unsa may mga lamya dire bay? Aray, ano ba ito? Tindihan na rin ako. Oh, asan tindihan? Chicharon bulaklak para ang paka, sure na sure. Allah, paka gid ko naman tanaw na to. Tanaw na to mo paka pag ng bulaklak. So bulaklak ta, unsa man may more pili pa tungol, bating tungol. Sa pa. Bulaklak mo ko no. Oh, kaning adobo na tambok no. Adobong puros tambok, nahan ka? Oh, pero bitaw, sige kana, adobo, tungol, Adobo. bulaklak. Ang ginabot, nakaplastic. Oh, ginabot. Oh, mo na para. Apilan na tong torta kay para nasa tayo. Para nasa tayo utan. Oh, balance, kinahanglan balance. Awa na oh. Oh, maani. Mag-extra rice gyud kuno ka kay naa rice extra rice DR Kinyahan no, di ba? Sige dito mag-rice, di ka mag-rice ka. Tama na. Ilawan na tong adubahan ni JR Kinyahan di Kinyahan. Ayun, sa pikas. Pikas. Kanang freshly cooked gyud ba? Kanang bagong luto. Kagumkum kuno ni kaayo. So napaka gyud tanaw ni nato kung tinuod ba pero ana atong tilawan. Kaya tagpila ang inyong ginabot na order miss? 150 ang set. Okay, ang galing kuan, galing hiniwa. 50. Hello! Wala ko yawa na. Ako pinahilan na dito. Dili na 150 ang kaning mga hiniwa na baboy. 50. 50 na ni mga hiniwa. Ang fried chicken. Ang fried chicken kay 60. Okay, ang Dilawin na mo fried chicken. kaning torta, kaning mga torta o ganing tawong. Tortang talong is 35. Ang kaning usa, kaning mga Torta, torta 450. right. Sige, atong tilawan ang, of course, taga igog tagsa na lang. Tagsa sa tanan. Para mamang matilawan. No? Okay. Alright. High peasy yung sa tanan. Ganahan silang interview. Ako ba lang, modritso na lang sa daya. Tako si Richard. Oo, di ba? So, nanghit pa man. Makita ko na ako. Palit! Oo. Ano siya? Paka, bulaklak. Pwede na pag-espeho na. Oo. Nasa na dyan. Kung ano ka, ano adobo ba yun? Hindi sa kahilig na mo kaon. Ama, okay. Sige, hilig may kaon mga inani ba? So, wakay duwa ron, wakay team ron, wakay panalay ron pa doon. Mga exhibition game na lang. Ah, oo, ito. Ano pa pagkaon? Video na. Thank you. Thank you. Bye, video ha. Bye, ato na testingan kung paka ba giniinan. Inabot tayo, pero nagtanaw pa lang na ako, marunong chicharon na gining tinuod. Dungog ka, no? Paka, kayo. Ano yung baboy? Pero tilawin nga na ako. Tubog-tog yun. Tuplog itong suka. Ano yung chili. Paka kayo ba? Lawan yan na ba kayo? Kasi na yung mga sudan. Timing namin, nagabihan namin. Marami kaabot sa uban ng mga sudan. Pero, tama tadi para silang paka kayo na bulaklak. Bay, may binuang. Nagumpong tayo. Walang how baka ni adubohan ni Kinyahan. Of course, nasa sila Capital K na tungol. Bula-bula, fried chicken. Fried chicken. Dugo-dugo. Hay, naku siya balbakwa. Open na Mondays to Saturdays from 11 a.m. to 8 p.m. Hi, Mom! Ano na taong ba? Taong. Ma'am, hilang, Ma'am. Akuraan na. Laban rin ng dinuguan. Kami kay Bakog, kanon. Ini nga ni, wala hod na puso. Pero, naam ka dili para mag-extra na yun. Mawin niya, ang ni JR.
Nato nagduha pa siya sa Rain or Shine sa PBA. Ay partner niya sa Bobilga. Extra Rice Inc. na sila. Garon. Mara. Ang iyang kananan pang extra rice. Yan. So, akong kauban, hunaw na lang sa kapo yung plastic-plastic. Diba? Na may hunawanan. Nakanimit na rin yung lugar. May hunawanan. And wala, nagpang kumakuha ay problema. Nahabot ang mga tao, nangapak ka. Bay, binuha, nag-extra rice good min. Kaya nagtakod, bay, extra rice, kaya maka-extra rice, ganda rin, bay. Sabi na ako mag-order kag dugo-dugo. Pero yes. Naban kayo. Extra rice pa mi. Alright, mahutdan ko mi. Alright. Ikaw sa marima extra rice ha. Alright, ang extra rice with me. Bay, ang extra rice, kita bay din ang mahimo. Okay, extra rice. Na mahimo. So, dili mo sa adubuhan ni Kinyahan, the house of Paka. Na. Di mahimo na white rice. Charon gud yung bulak-lak ng charon gud ba. Ito deliver na extra rice. So bay mo na lingaw gud kay mi dires adubuhan ni Kinyahan dayo. House of Paka ako no. O pero kanimo mo palaba dili mo J&M Laundry di. Oh, this El Tontod by the way. Oh, mo to. Ano yung share Kinyahan para mo-imbita ninyo diri sa iyang adobohan. Ari niya mo sa adobohan ni Kinyahan, located at El Tontod Street, corner H. Borgoña, Mabulo, Cebu City. Doon na siya sa Mabulo Church. Ya, unsa mo adlaw adre? Open may Monday to Saturday, 11 a.m. to 8 p.m. Thank you.